see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Guys, my mom's editing, so I'm vlogging. I'm taking over, but I'm just vlogging for her. Just on the legs there. See that legs? Right there. Guys, we're putting springs. Good morning guys! Today is Wednesday, December 22. Tatlong tulog na lang, Pasko na. And sobrang aga pa guys. It's only 9:40. Nandito na ako sa town at nakapark lang ako dito sa may gilid. Kung may nakikita kayong car kasi medyo highway tong naparkan natin. Kasi dito ko imimit si Jan. And kung nagtataka kayo ba't kayo nandito, dahil tatlong tulog na lang, Pasko na. So may pupuntahan kami para ito sa mga bata. And yung mga bata, kung nagtataka kayo kung nasan sila, pasensya niyo kung tumitingin ako kasi baka andyan na si Jan. Nandun sila kila Sophie, sobrang aga nila doon and walang idea yung mga bata. Nakasama rin ako dito sa ganap na to ngayong araw. Kasi nung nagpaalam sila, nakapajama pa ako at saka tulog pa ako, nagtulog-tulugan tayo. Tapos ginising nila ako para magpaalam sila. So wala silang idea, sabi nila, see you later mom. And si Jan naman, yung kanyang senaryo sa mga bata ay yung kay ano niya, yung paalam niya sa mga bata, baka andito sila. Sasamahan niya si Joe kasi may pupuntahan. Kaya ang gamit nilang sasakyan ay car ni Joe. So andito na sila guys. Okay. Ayan na sila. Ayan na. Okay. I-follow ko na sila. Is this like this, huh? Dito na tayo guys sa loob and si Jen ino-organize niya lang. Thank you. Dito na tayo kung saan pipikapin yung regalo para sa mga bata. Here we standing on our own, on the beaten track. We lost ourselves and wondering which way to go. Can you tell me what to do? 'Cause I can't leave without you. No reason to deny that we've gotta try again. Can we make it to the other side? When we figure out this life, you will learn how to love again. I promise and I know that I will make you believe again. We're one step closer to forever. And now that the night is gone, there's no looking back. We lost our way a long, long time ago. Can you tell me what went wrong? 'Cause I can't do this on my own. There's nothing left to say. I'll be
So, na-pick up na namin yung regalo para sa mga bata. Dito naman kami sa isang shop. Kasi merong ipapagawa si Jan sa motor. Palalagyan ni Jan ng favorite numbers ng mga bata. Ito, kakilala to ni Jan yan. I can still remember. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers that can be replaced. But I still believe this time we got something, something. We paved the way. Oh, he spiced that up quick, didn't he? That's the way I've got a green that's the same. Yeah. Hoping that green will be the same. Yeah, that looks cool, man. Oh, you know. Good. Let's start back in on. Till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. Ayan na yung numbers. Want to go back. Where you wanna go? There's no tomorrow we can leave behind, 'cause we are the heroes of our own life. God only knows where we could be. We could be. If you walk away, nothing ever change. We make mistakes, we can break away. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gonna live it out loud. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gonna live it out loud. Where you wanna go? We'll make it right. Where you wanna go? Lalagyan niya rin sa kabila. Tapos dito sa front. Sa front naman. Tapos na siya dun sa side. Straight through there, knife. Used to be able to fit through them gaps, eh? Kailan niya ma-feature dyan. Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. I don't know where I would be if we let it go. Put your name at the top of it. 'Cause every time we try to break it down and build again, yeah, every time we try to make up for something lost, you know, we're never letting go. This time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah. Tapos na siya dito, guys. Doon naman siya sa isang motor. Ayan, number 10 dito sa isang motor. Love like this will never fall. All of a sudden you'll be standing there with someone new. 'Cause it's been going so wrong for so long. Let's keep this dream alive, the art of letting go. 'Cause every time we try to make a stand and start again, yeah, every time we try to make up. Pinalagyan ni Jan ng pangalan, Zach and TJ sa front. Make amends, you know.
na guys. Bye! Alis na ako. Dito na pala ako guys sa marketplace and hinubad ko na yung cardigan kasi sobrang init na. Kanina medyo malamig kasi maaga tayo sa town. And si Jan tsaka si Joe umuwi na. Then yung regalo ni Father Christmas, yun ang regalo ni Father Christmas sa boys. Ilalagay muna yun sa shed ni Tommy, yung dati naming crew, yung kapitbahay namin. Kasi meron siyang malaking shed doon. So doon muna siya itatago. And yun ata ang pinakamahal na regalo ni Father Christmas. Kasi yung kay Kuya, almost 4,000 yung motor ni Kuya. Then, yung kay Sak, 3,689. So, almost 3,700. Yung kay Kuya, medyo malaki compare kay Sak. And, kung maalala nyo, pumunta kami ng Adelaide. Pinasukatan namin silang helmet. Ang drama naman doon ni Jan. Sabi ni Jan kay Sak, tsaka kay TJ, magsukat kayong helmet para pag pumunta kayo sa friends nyo, mayroon na kayong dalang helmet. Kasi pumupunta sila minsan sa mga kaibigan nila, naghihiram sila ng helmet kasi may mga motor yung iba nilang kaibigan. So, sabi ni Jan, so one day bibili tayo ng helmet. So, kailangan nyo magsukat para pag pumunta kayo sa kaibigan nyo, may dala na kayong helmet, hindi na kayo hiram. Yun ang drama ni Jan. Pero nung nandoon kami, pinasukatan lang sila, hindi namin binili na nandoon yung boys. Kinuha, pinick up yun ni Jan tsaka ni Joe. So, yung helmet na sinukat nila nandoon sa bahay nila Kylie. So, babalutin natin yun before Christmas. So, nandito tayo sa marketplace kasi si Jan, sabi ni Jan, bili raw ng pangregalo kasi meron siyang pagbibigyan. So, maghahanap ako ng pangregalo and siguro kuha na rin ako dito ng fruits. Hindi tayo mag-grocery kasi meron pa naman sabay ng mga pang-ulam. Diba si Jan kahapon, namili siya ng meat tsaka sausages. So, meron pa tayo doon. So, kukunin ko lang dito. And meron pang mga gulay from Asian store. So, dito kunin ko lang fruits and yung pangregalo ni Jan sa bata, may regaluhan daw siya. So, and malulobat na tayo. Wala akong extra battery. Yung battery dala ko flat din. So, we'll see kung hanggang saan tong vlog natin, guys. So, yun, guys. Alis na tayo. Ito yung suot. Kumainit na. Nakita ko, guys, yung t-shirt na binalik ko na ayaw ni Jan. Ayan, o. Nasa manikin. Kain muna ako ng lunch. Kasi alas 12 na. 12:35 na. Dito tayo sa sushi camp. Ang sasarap ng ano nila, ng sushi. Kuha ako ulit nito. Meron din silang crab claw. Order na ako ng lunch. And hindi ko pala nadala yung aking mask. And tingnan yung mask natin, no? Yung gamit ko pala na lip tint ay yung Etude House na fixing tint. And very good. So, ito yung in-order natin. Seaweed and mixing box. And kumuha ko ng crab claw. Crab claw. Okay, kaya muna tayo tapos coke. So, ito yung itsura ng mixing box. Meron silang prawn, scallop, then shrimp, and merong tonkatsu, and yung maliliit. So, ayan yung crab claw, and seaweed, and ayan yung sauce, and yung coke natin. So, kain muna tayo, guys. Kain. Sobrang busog ako. Naubos ko, guys. Yung rice lang sa scallop at saka yan sa shrimp ang hindi ko kinain. Pero the rest, ayan. Pasok ako dito sa So Cute Baby & Co. Tingin tayo dito. Bumalik pala ako sa cart. Kinuha ko to kasi nilamig ako. And meron akong cute-cute. Tingnan nyo, guys. Ang cute niya, oh. Water ball. 1, 2, 3 glow. Ang cute niya. Meron ko nakuha doon na isa. Pinabalot ko na sa kanya kasi nagbabalot din naman siya. Pasok ako dito sa Sligo. Thank you! Say Merry Christmas! Thank you! Dito naman tayo sa Big W. So, meron ako nakita na isa pang pangregalo. Sana magustuhan tuloy Johnny Boy. Ito naman sa price line. Naghanap ako ng pangregalo. Thank you! You're right. Thank you. Bye. Hindi ko na makalimutan. Thank you. Merry Christmas. See ya. Thank you. Ang cute nito. Para kay Holly. Sa mga dolls niya.
So, wala na silang available. Ito na lang daw yung isang natitira. Gusto ko to para kay Holly kasi yung ganyan niya na parang pang dolls niya. Collapse na. Balco baby. Yan yung mga pram na sa mga tutong bata. So, maganda rin siyang brand. Ang cute nito, oh. Binili ko pala yung pram, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yun na lang yung nag-iisa. So, wala siyang box. Ilalagay siya sa ibang box. Tapos, babalutin niya. Then, balikan ko. Sabi ko, ilagay ko lang to. Yung mga napamili ko sa Smigo. At saka doon din sa So Cute. Kung saan natin pipick upin yung pram. So, mayroon din tayo doon nabili. Punta muna ako sa Woolies. Kuha tayo ng eggs. Kasi maramihan yung eggs nila dito. So, ito yung 30 eggs. Wala na yung pram dyan. So, tingnan na natin kung tapos yun ang balutin. Busy pa si ate, hindi niya pa nababalot. And meron ako nakita. Ang cute din ito. Oh, that's nice. That's good, alright. Nakarap siya ng box. Andiyan na yung pram para kay Holly. Kuwara ako ng trolley. So, dito, meron dito sa labas. Nakakaya naman kung papasok ako sa Big W. Tapos wala naman akong dala palabas. Ito, meron dito. Ayan. So, ito na lang. Thank you. That's nice. Okay. Merry Christmas. Yeah, thanks. Thank you. And tapos na, guys. Guys, dito naman ako sa nakapark malapit sa Kmart. Kmart naman tayo. Hinubad ko na yung aking cardigan kasi mainit na naman siya. And may binili pala akong mask sa Priceline. Ito, $2 lang to. And ito yung gamit natin, guys. Oh. Ang galing nitong ating lip tint. Ito yung Etude House na analog rose at yung kanyang shade. Ayan yung mask natin. Kanina pa natin siya suot. Anong oras na ba? 2:52. So, punta muna ako dito sa Kmart kasi may pipick upin ako dito, guys. Ayan. Black naman tayo. Ang cute nito. Wala na sila yung nude. Black na lang yung natira. So, punta na ako dito sa Kmart. So, tapos ako dito sa Kmart. So, hi! How are you? Oras na ba? Dito naman ako sa Kohl's. 3:24 na, guys. And nagpa-flash na yung battery ko. Punta naman tayo dito sa Kohl's. So, dito na tayo sa Kohl's, guys. So, ito na pala yung mga nakukuha ko. Tinitipid ko yung battery. Ito yung mga gagawin ko bukas. Nagpa-flash na kasi yung battery ko, guys. So, hindi na ako masyado makapag-vlog. Ito tayong Yakult. Dalawa nito. Like this, but at some point we mess up, right, sugar? And when we fight, no one wants to. Guys, bahay na pala ako. Kararating-dating ko lang. Hi, Papa. Good afternoon, yes. Kinakain niya na yung sweet corn. So, yan. Ito yung mga pinamili ko. Yan yung pang spring rolls. At saka yung iba pang gagawin ko na. Para malagay ko sa freezer. Kasi sa 25 doon kami kila Mel. So, magdadala ko ng spring rolls. Tsaka kung ano pa yung pwede kong dalhin. So, i-end ko na yung vlog, guys. Magpipizza lang naman kami. Kasi ko lang to and mag-i-edit ako para makahabol ako sa vlog. Hopefully, dalawa yung ma-edit ko kasi hindi tayo magluluto tonight. So, yun na, guys, yung vlog ko. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Good night. Good night. I-put away ko lang muna yan. Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.